na po ang lahat. Ako'y kawaan mo, mahal kong Diyos, sayon sa iyong kagandahan mo. Mga sala ko'y iyong dinising, ayon din sa pag-ibig mo sa akin. Buksan aking puso't isipan, sa lansang ko'y aking kinikilala, patawarin niya rin kasalanan. Ako'y kaawakan mo, mahal kong Diyos, sayon sa iyong kagandahang loob. Mga sala ko'y iyong linisin, ayon din sa pag-ibig mo sa sala naman ang anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng kanan Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyay yung mga makasalanan na yung magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos sa mga para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyariang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, bagamat lagi mong ginaganap ang pagliligtas sa lahat, subalit ngayon higit mo itong kinukusang aming ikagalak. Tungayan mo kaming iyong mga hinirang upang iyong pagtulong at paglingap na maasahan ay siyang magpatatag sa mga kaanib na isang bayanan at sa mga magiging kaanib pa sa pagsapit ng pagkabuhay. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang pinasasabi ng Panginoon. Titipunin ko ang mga Israelita mula sa mga dakong kinatapunan nila upang ibalik sila sa sarili nilang bayan. Sila'y pag-iisahin ko na lamang, isa lamang ang magiging hari nila. Hindi na sila sila'y gagawin kong isa na lamang kaharian. Hindi na sila sasamba sa Diyos-Diyosan, di gagawa ng kasuklam-suklam sa mga bagay o anumang paglabag. Hindi na sila tatalikod sa akin. Lininisin ko sila. Sila ang magiging bayan ko at ako ang magiging Diyos nila. Isang tulad ng lingkod kong si David ang magiging hari nila. Susundin na nilang mabuti ang aking mga utos at tuntunin. Sila'y doon na maninirahan sa lupaing tinirhan ng kanilang mga ninuno, sa lupaing ibinigay ko kay Jacob. Sila at ang kanilang mga anak at magiging anak ng mga anak ay doon mananatili habang panahon. Isang haring tulad ni David na aking lingkod ang magiging pinuno nila magpakailanman. Gagawa ako ng isang tipan sa kanila. Ito ay tipan ng kapayapaan at mamamalagi magpakailanman. Pagpapalaing ko sila at pararamihin. Itatayo ko sa kalagat-gitnaan nila ang aking templo. Ako'y mananatiling kasama nila magpakailanman. Ako ang magiging Diyos nila, sila ay magiging bayan ko. At kung mananatili sa kalagitnaan nila ang aking templo,
malalaman ng lahat ng bansa na akong Panginoon ang humirang sa Israel upang maging akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Umapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Umapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Mga bansa, pakinggan ninyo ang sabi ng poon at ipahayag ninyo sa malalayong lupain. Pinapangalat ko ang mga anak ni Israel, ngunit sila'y muli kong titipunin at aalagaan, gaya ng pagbabantay na isang pastol sa kanyang mga tupa. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkup. Sapagkat tinubos ng poon si Jacob at pinalaya sa kapangyarihan ng kaaway na lubhang makapangyarihan at malakas, aakyat silang nagsisigawan sa tuwa patungo sa bundok ng Siyon, tigib ng kaligayahan dahil sa mga pagpapala ng poon. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkup. Kung magkagayon sasayaw sa katuwaan ng mga dalaga, makikigalak pati mga binata at matatanda, ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa. Papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkup. Magsitayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sinabi ng poong mahal, kasamaan ay layuhan, kasalanay pagsisingan. Kayo ay magbagong buhay, magpaliknob na tunay. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga audyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Jesus sa tanalig sa kanya. Ngunit ang ilan sa kanila'y pumunta sa mga pariseo at ibinalita ang ginawa ni Jesus. Kaya tinipon ng mga punong sardote at mga pariseo ang mga kagawa ng Sanhedrin. Ano ang gagawin natin, wika nila? Gumagawa ng maraming kababalaghan ng taong ito. Kung siya'y pababayaan natin, mananampalataya sa kanyang lahat. Paririto ang mga Romano at wawasakin ang templo at ang ating bansa. Ngunit isa sa kanila, si Caiaphas, ang pinakapunong saserdote, ay nagsabi ng ganito, "Ano ba kayo? Hindi ba ninyo naiisip na mas mabuti para sa atin nang isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan sa halip ng pahamak ang buong bansa?" Sinabi niya ito, hindi saga ng kanyang sarili lamang. Bilang pinakapunong sardote ng panahong iyon, hinulaan niyang mamamatay si Jesus dahil sa bansa at hindi dahil sa bansang iyon lamang, kundi upang tipunin ng magkawatak-watak ang nagkawatak-watak na anak ng Diyos. Mula noon, binilangkas na nila kung paano ipapapatay si Jesus, kahit hindi na siya hayagang nalakad sa Judea. Sa halip, siya'y nagpunta sa Ephraim, isang bayang malapit sa ilang, at doon siya nanirahan kasama kanyang malagad. Nalalapit ng pista ng Pasko,
Maraming tagalalawigang pumunta sa Jerusalem bago magpaskwa upang isagawa ang paglilinis ayon sa kautusan. Hindi nila nakita si Jesus sa templo, kaya't nagtanungan sila, "Ano sa akala ninyo? Paparito kaya sa pista o hindi?" Ipinag-utos sa mga punong sardote at ng mga pariseyo na ituro ang sino mang nakakaalam kung nasaan si Jesus upang siya'y madakip nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Mga minamahal kong kapatid, narinig po natin sa ating mga pagbasa, simula pa lamang po noong una, ang ating Panginoong Diyos, patuloy niyang tinitipon ang kanyang bayan. Ang kanyang bayang nagkawatak-watak dahil sa kasalanan. Alam natin, no, bago yung tipan na ito, yung ating narinig mula sa aklat ni Propeta Ezekiel, may mga tipan na ang Diyos sa kanyang bayan. At alam natin, parati itong hindi tinutupad o hindi sinusunod ng kanyang piniling bayan. Pagkatapos ng ilang pagsunod, ilang pagiging tapat sa tipan, alam natin kung paano ang tao, ang piniling bayan, ay tatalikot sa Diyos. Bakit? Makakalimutan yung tipan, makakalimutan yung pangako, no? Makakalimutan ng Diyos. Pero alam natin, pagkatapos, hahanapin ng tao ang Diyos, at ang Diyos nandoon, nananatili, tapat sa tipan. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, makikita rin natin sa ating Panginoong Jesus ang ganitong pagkilos. Tinitipon ng ating Panginoon ang kanyang bayan. Tinitipon ng ating Panginoong Jesus ang nagkawatak-watak, no, na bayan ng Diyos. Kaya nga po, napakahalaga na maunawaan natin, no, kung ano ba yung misyon ng ating Panginoong Jesus, no, sa ating buhay, no, nung panahong iyon. At ano yung misyon ng ating Panginoong Jesus ngayon sa ating buhay. Balikan lamang po natin ng kaunti, no? Sinabi ni Caiaphas, yung isa sa pinakapunang sardote, na mas mabuti pang mas mamatay ang isang tao kahit sila'y kaysa maglaho silang lahat, no? Sapagkat sila'y natatakot na kapag ka si Jesus ay lalong nakilala at sinunod ng maraming tao at tinituring na propeta, maaring magalit ang mga Romano at sirain ang templo. Pero alam niyo po ba, pagkatapos ng ilang taon na sabihin nila ito, politically, no, hindi totoo na ang templo ay masisira, no, o sisirain. Itong nangyari, sinira ng mga Romano after ilang years. So, ibig sabihin, politically, hindi totoo. Pero yung pagtitipon na tinutukoy ni Jesus sa ating mabuting balita, no, sabi ni Caiaphas, siya yung magiging dahilan ng pagtitipon-tipon, no, nung nagkawatak-watak. In a way, tama siya. Bakit? Sapagkat yun yung dahilan bakit dumating ang ating Panginoon, upang yung mga nagkahiwa-hiwalay ay pag-isahin, no, ng ating Panginoon. At simula pa lamang ng una, narinig natin sa unang pagbasa, ito na ang misyon ng Diyos. Pag-isahin tayo, ibalik tayo sa Kanya. No? Pagkatapos nating mapagtantong ating mga pagkakasala, pagkatapos nating malinis, no, sabi sa unang pagbasa, no, ang Diyos ang nagbibigay sa kanila ng bagong puso, ng malinis na puso. Pagkatapos ng lahat ng ito ay yung pagbabalik ng mabuting relasyon, mabuting ugnayan ng tao at ng Diyos. Kaya nga mga minamahal kong kapatid, sadyang nakalulungkot, no, yung nangyari sa ating mabuting balita. Maganda yung intensyon ng ating Panginoon. Ginawa niya yung kanyang makakaya upang tipunin ang kanyang bayan, pero nanatiling sarado
ang mga taong ito sa paanyaya ng Diyos na magbago at magbalik loob. Kaya nga mga minamahal ko mga kapatid, tanong din sa atin iyan. Ngayon tayo ay papasok no, sa mga mahal na araw. Nananatili ba tayong bukas yung ating isipan, yung ating pandinig sa tawag ng Diyos? O patuloy tayong nananatili sa isang buhay na makasalanan? Alam niyo po, sa lahat ng paghihirap ng ating Panginoon, sa lahat ng kanyang pinagdadaanan, lalo na nung siya ay pumasok no, sa kanyang public ministry, sa kanyang pagtawag ng mga alagad, no, sa kanyang pagtanggap ng kalooban ng Diyos Ama, no, sa paghihirap sa Gethsemane, asa ng Panginoon, parati siya nagdarasal. Parati niyang hinihingi ang tulong ng Diyos. Hindi siya kumikilis ng kanyang sarili lamang. Parating kung ano yung kalooban ng Diyos. At nalalaman ng ating Panginoon ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pagdadasal. Kaya nga mga minamahal kong kapatid, sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, meron ba tayong mga pinagdadaanan? Meron bang mga bagay na hindi tayo maintindihan? Mga krisis sa buhay? Tularan natin si Jesus. Sundin natin ang kanyang halimbawa. Tayo'y manalangin at patuloy na manalangin, hingin ang kalooban ng Ama. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos na ating Ama upang tulad ni Kristo maging matatag tayo sa pagharap sa buhay at sa mga pagsubok. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod at nahandog sa iyo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga hindi Kristiyano, naway makilala kay Jesus na namatay para sa lahat. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga Kristiyanong napahiwalay, naway mag-ukol ng higit na pagtatalaga ng sarili sa ekonominismo, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang mga makapangyarihan, naway mag-alay ng sarili sa pagtataguyod ng katotohanan at katarungan, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ang lahat ng Katoliko, naway makadama na sila ay may natatanging kaugnayan sa isa't isa dahil sa isang pananampalataya, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Minamahal kong kapatid, ating ilapit sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan. Atin na rin ipagdasal ng lahat na nag-alay para sa misang ito at ang lahat na mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod na handog sa iyo. Ama naming Diyos, sa iyong pagkakatipon sa mga mananampalataya, sila ay pinagbuklod mo sa isang katawan ni Kristo. Iniling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Sa pagsunod sa utos mo, nalulugod akong labis, di masukat ang galak ko, pagkat aking iniibig sa'yo, Ama, aming handog, ang tinapay at alak
sumasamot, humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdanin Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami iyong dinudutlutan ng walang hanggang buhay sa pagpapahayag namin ng pagsasampalataya sa iyong ngalan. Sa pagdiriwang ng muling pagsilang noong kami binyagan, tanggapin mo ang aming mga alay at panalangin upang ang mga umaasang maging kaanib ng sambayanan ay huwag masiphayos sa kanilang inaasam at ang umaasang patatawarin sa kasalanan ay tanggap sa kanilang lulungatiang makamtan. Sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat ni ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon, sa pagpapakasakin ng giliw mong anak, ang sangkatauhay minarapat mong pagpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas sa harap ng iyong kadakilaan. Kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig ng makapangyarihan sa krus sa itinanghal. Sa krus ipinasyang patawarin ng mga tao, sa krus nagtagumpay ang pinakong Kristo. Kaya kaisa ng mga helis si awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu gawin mamanal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanya malagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Ngayon hindi naman na matapos ang apo na iniwakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa niya malagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bagat walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Bispo at ng Tanang Kaparihan. Alalahan mo rin mga patid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabuhay gaya hindi ng lahat na mapumanap.
Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at paginabat kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na malabiring Maria ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdigan ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin na pagpupuri sa kararangan mo sa pamagitan ng iyong anak, naming Panginoong Jesucristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagabilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, pahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami, Diyos, lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalan, layos lahat ng kapamakan. Samantalang aming pinanibigan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ito ngayon mga aming pananampalataya, ito ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami na kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, sama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging suminyo. At sumayo rin. Nabigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatito, si Jesus ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng salibutan. Mapalatayang naanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ibagsang galang nawa tayo ng katawan ng dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, ang tamang paraan ng pagtanggap ay kaliwang kamay sa ibabaw ng kanang kamay at sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Thank you.
us new life. He cleansed us our sins and brought salvation to our lives. By the cross of Christ, He brought us new life. He suffered the pain when He offered His life to the world on the cross when He died. Touch us with Your Spirit, Lord. Forgive us all our sins and wash away our tears. In Your hands we raise our hearts. Use us, Lord Jesus Christ. By the cross of Christ, He gave us new life. He cleansed us our sins and brought salvation to our lives. By the cross of Christ, He brought us new light. He suffered the pain when He offered His life to the world on the cross when He died. Hold us with Your hands, O Lord. Embrace us with Your arms and protect us with Your love. In Your cross we lift our lives. Bless us with eternal life. By the cross of Christ, He gave us new life. He cleansed us our sins and brought salvation to our lives. By the cross of Christ, He gave us new light. He suffered the pain when He offered His life to the world on the cross when He died. Pinapalalahanan ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkos, dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, ang pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami yung pinagsalo sa katawan dugo ng anak mo, ay maging hindi nawa maibas sa kanya. Sa pagtataglay ng buhay mo sa amin ay kanyang pamana, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin.
Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krusang walang maliw na pag-ibig, pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsisumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamagitan ng benisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong taglayang kapayapaan ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati namin.